Yo, what's up mga tol, welcome back to my channel. So nandito ako ngayon sa may crossing dito sa Angeles City. So ayan, may mga nagbebenta rito, yung mga tusok-tusok or street food. Titignan lang natin kung anong pwedeng mabilhan dito. Ayan tignan nyo yung mga yung mga tent. Ayan so mga siguro paggabi maraming nagtitinda rito. Ayan halos magsisintikit-tikit lang, tikit-tikit lang yung mga nagtitinda So intro muna tayo. Subscribe sa aking channel. Kung nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo at huwag nyo po kakalimutan pindutin yung bell para po updated po kayo lagi sa mga videos na i-upload ko. Maraming salamat po sa inyo. So ayan, dire-diretso na tayo mag-vlog mga tol, lalo sa araw-araw na to. Makakapunta na tayo sa iba't ibang lugar mga tol. Ayan, yung hindi pa nakapanood sa mga vlog ko palikitan ko yan. So dito tayo sa may Angeles City. So hindi na muna tayo pupunta ng ng palengke. Dito na tayo, papunta na lang ng Balibago. Ayan, tignan yung mga parol dito. Napakaganda yan kapag gabi, maliwanag. So yun pala, papunta ng sa Fernando, Pampanga. So dito tayo, papunta ng Tau o Balibago o Mapalakad. Ito pagpas na natin yung mga parol dito. Ayan mga parol, napakaganda. Ayan kaso hindi natin makikita ngayon na yung liwanag o yung ilaw nila. Ayan balik traffic na rito. Ito talaga yung Pampanga, napakaraming parol. Yan lang natin dito kung anong bibigay kong update dito sa inyo. So yung palang vlog ko, balikan nyo yung sa Fifth Avenue. Wala, halos sarado pa yung mga bar. Baka hindi na ata sila magbubukas baka tatanggalin na siguro. Bibingka. Try natin bumili ng bibingka. Dali lang try natin. Atin ang lutong bibingka. Meron na po. Kaya magkano? 50 po, station. 50 kaya po station. O ito local atin. Alam local. At puto bumbong magkano yan? 40 po. Ayun to, yung paggawa ng yan, special to Nay? Opo. Ayan tignan nyo yung paggawa ng bibingka. Ito po. Ayan.
Saan yung luto na? Ito po yung luto. Ayan yung luto na. Ayan oh, napakasarap. Pabili po ng ano, 4. Apat. Apa. 200 po no? Opo. Yan naman, magaan. Ito, sa Balibago lang to. Makikita nyo sa tapat ng simbahan ng Santa Maria. Ayan yung special na bibingka na may itlog na maalat. Tapos may cheese pa. Ito yung puto bumbong. Ayan, yung malagkit Lalagyan mo natin. ng condense. Po, Gatas. alina po, alina po. Ayan, meron pang condense. Matamis. Pwedeng niyog. Ayan o. Ayan, alas dire-diretso lang dito yung mga nagtitinda. Napakarami. Ayan o. Itong bumili na dito lang sa Pampanga, sa Balibago. Ito oh. Ito papunta ng Angeles to eh. Oh, puto bongbong. Masarap din to eh, matamis to. So 200. Ito. Benamano po yan. Opo. Mabibili lahat yan. Ito. Salamat po. Ito. Benamano tayo. Sa isa. So, alas punong-puno na yung ano natin Atin. Ayaw ng masara. So ayan, salamat po. Okay po. So ayan, nakabili na tayo ng special bibingka. So balik sigla na rito sa ano, sa Balibago. Ramdam ko na yung Pasko rito. Yung mga Kapampangan maraming alam lutuin. Yan. Yan, parang nagkakapampangan na ako mga tol, baka hindi nyo kasi maintindihan So ayan marami na rin yung mga sasakyan dito sa Balibago. So parang ramdam na natin talaga yung Pasko rito kapag tayo dito sa Pampanga. Ayan. So yung mga pumapasada ng jeep, dumami na rin. Ayan, para may mga kikitain yung mga kabayan natin dito sa Pampanga. So kapalin natin. Kasi dati-rati kapag nung nagbablog ako rito nung pandemic mga tol ay alos bibihira lang yung mga sasakyan. Ngayon ayan, napakarami di ba? Alos punong-puno na. Bumabalik na rin yung traffic. So okay naman yan para balik saya. Hindi yung nalulungkot tayo, di ba? Kasi walang gaanong pumapasada dati, walang gaanong dumadaan. So ayun, okay na talaga. So magtitinda rin mga prutas dito sa gilid-gilid. Yung Jollibee, yan, may mga dine-in na rin. So yung mga nagtitinda ng saging, mani, ayan buko, ayan, ayos. Kwek-kwek, fishball. Dito lang yan sa Balibago.
maraming salamat sa nag-subscribe sa akin channel ha. Yan po. Hindi dahil sa inyo wala tayo ngayon dito, hindi tayo mag-vlog, walang nanonood, walang kwenta yung pinagagawa natin. So ayan, salamat po. Lagi po ako magpapasalamat sa inyo, yung mga nanonood sa akin, saka yung nag-subscribe talaga sa akin ha. Salamat po. Yung mga face mask ngayon ha, face shield, murang-mura na lang. Yung mga face shield 10 piso dito sa Pampanga. Ewan ko lang sa ibang lugar, medyo mura na rin siguro. Ay, boundary lang ano eh, Daong, Mabalacat, Pampanga, saka Balibago. Ayan, wala nang nagbabantay. Dito sa Balacat, ayan, star na iba-ibang kulay. Ayan ako, pansin nyo, mapapasin nyo yung mga poste ng star. Ayan, magaganda rin yung mga paro dito. Ayan, yung Chowking, yung ano, McDo, Jollibee, KFC, bukas na rin. Ito, balik saya na rin dito sa Daong, Mabalacat, Pampanga. So marami na rin mga pumapasada rito. So wag lang tayong mabasa sa ulan o ulan mga tol. Kakalinis din ang motor natin. So ayan o, parang masama na yung panahon. So pauwi na rin ako nito. Papakita ko lang sa inyo yung ano, Pampanga. Saka tomorrow mga tol, i-vlog ko na yung ano, Brooklyn City. Tignan natin yung mga halaman doon, no? Mga nakatanim, baka mayayabog na, baka meron na yung mga bagong gawang building doon or pabahay, yung mga ginagawa nilang Philippine Best. Kaya kapag dito ka sa Daong, ayan, huwag mo rin kakalimutan pumunta ng Marina Arcade. Marami kang mapipili rito, iba-ibang klase. Ayan o, Marina Arcade. Ayan. Gamit sa bahay, sa kitchen, no? Yun lang ano rito, yun lang ang kalaban mo rito. Medyo masikip lang yung kalsada.
ano. So ayun, na ano mga tol ha. Abangan nyo na lang mga tol yung ano natin, yung update ko sa Lugar City. Maraming salamat po sa inyo. Walang sawang panunood sa mga vlog ko. Hanggang dito na lang po muna yung update natin. Sinas vlog na lang po ulit. Salamat po sa inyo. God bless po.